Welcome to Mobile Legends! Hindi ka magtawag, nagiging mga aging ko. Sige, text lang, text. Kita marami, sige na. You have been Mga slain. bobo man ang mga kaibali. Junior! Ano tabi apay? Pag-uto na, uto na! Amo, nayuto ako na yuto dyan apay! Kina na! Ano kami para gigimo mo dyan? Ni TikTok tabi! TikTok niya kakuan mo. Diba matuktok tiga diyan? Kada ka lagi gibon diyan? Madali na din! Hilong ako mga pag-focus. Puro kaki na. Udto na. Enemy legendary! Mabubo man ang mga kaibaday. Tuyang. Ikaw man, Birto. Enemy rampage! Kaya na babay ka diyan. Unong mapipara ko ka umanan dyan. Enemy triple kill! Pipalawig ko na sa mukha kaya na pa yung damulak. Ano ka piparagi ko mo man dyan? Launch Mayaman tabi attack! apay. Mobile Legend. Mobile Legend na naman. Pero yan Mobile Legend. Kinanapay ta. Rangka di apay. Kinana. Sa mga patal-patal mga kay Baku. Rank na mo. Diba rangka yung cellphone mo. Kaya na pa kami pag-gusto mo. Mega Ano kill! tabi apay? Kinana. Uyang mga ginali. Udto na. Mas mapipara importante ang mga mga kauragan. TikTok, di ba? Matuktok ko man sa dandihan. Baga ka di nag-youtube dyan ay. Yan. Nasa mo dyan, i-rank-rank. Di ba marangka ko man na cellphone talaga kita mo. Kaya napako. Suko. Ano tabi pa? Ilalawid ko na. Sa darisyon na sana. Our base Pag-ilos is under lugat. attack! Di ako ni pag-igatan na bumuhat ako didi. Napangagsabad ko mga cellphone na ninyo. Baka kung mga kapay diyan. Yung sa diyan, biyong naging pangas-pangas sa lag pa. Para sabihin bubo, para sabihin niyang bubo. Yung sabi parang ngurab-ngurab diyan sa kwarto, da man kausip. Uy, siya pa yung magkalari. Lugod ako nakakapokus. Ako nag-utong dyan. Basa na naman dito. Mga bota nga kamo ni ina nyo, hindi pa kamo dyan nakaguya-guya kita ninyo. Oh no! Ano tayo ba? Lalawig ko na. Apres na naman kamo. Saan? Hindi na. Hindi pa makakapokus. Dua! Amo na, lutong na! Consumption talaga mga ginali. Reset. Hello! Tadi ka hindi magtawag, tadi yung mga agit ko, kina sana. Magigit ka naman mga kita kina. Ama mo, sige. Pag luman natin pwede, visit man. Hindi na natawag.